Magandang umaga, ngayon ay Biyernes, Nobyembre 22, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Top diplomat idinawit si U.S. President Donald Trump's explosive impeachment testimony. Miyembro ng gabinete ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nagkaroon ng pagbabago. Banta ng bushfires kumalat pa sa Australia, mga residente pinalilikas na. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, direktang idinawit ng senior U.S. diplomat si President Donald Trump sa plano para puwersahin ang Ukraine na imbestigahan ang political rival. Sinabi ni Gordon Sondland, ambassador to the European Union, sa mga mambabatas na sinunod nito ang ipinag-utos ng Pangulo na naglalayong magkaroon ng tinatawag na quid pro quo deal sa Ukraine para imbestigahan ang Democrat na si Joe Biden kapalit ng White House Summit. Aniya, ang personal na abogado ni Trump na si Attorney Rudy Giuliani ang nanguna umano sa direksyon ni Trump para ma-pressure si Ukraine President Volodymyr Zelensky para sa investigasyon. Dagdag pa ni Sondland, alam din ito ng mga top officials sa White House at ang State Department. Samantala, bumuelto naman si Trump sa testimonya ni Sondland. Sa isang tweet, sinabi ni Trump na dapat nang matigil ang umunoy witch hunt at masamaan niya ito para sa kanilang bansa. Di rin aniya nito gaanong kilala si Sondland at bihira ring makausap. Mr. Giuliani's requests were a quid pro quo for arranging a White House visit for President Zelensky. Mr. Giuliani demanded that Ukraine make a public statement announcing the investigations of the 2016 election, DNC server, and Burisma. Mr. Giuliani was expressing the desires of the President of the United States. Right now he's saying that everything the other people said is true, that he got the phone call, he held it away from his head, Trump was yelling really loudly. So he's saying the call was accurate. The President asked for investigations, and the aid wouldn't be released without investigations. Samantala, tinimbang ng mga U.S. Democratic presidential candidate ang impeachment inquiry laban kay President Donald Trump sa isinagawang debate sa Atlanta. Sabi ni Senator Kamala Harris ng California, ang testimonya ni U.S. Ambassador to the European Gordon Sondland ay nagsiwalat ng umunoy criminal enterprise na ginawa ni Trump. Of course I will. And the obvious answer is to say, first, read the Mueller report, all 442 pages of it that showed how the president tried to obstruct justice. And when Congress failed to act at that moment, it meant the president felt free to break the law again and again and again. And that's what's happened with Ukraine. We have to establish the principle, no one is above the law. I have made it very clear that this is impeachable conduct, and I've called for an impeachment proceeding. I just believe our job as jurors is to look at each count and make a decision. But let me make very clear that what this impeachment proceeding about is really our democracy at stake. Sadly, we have a president who is not only a pathological liar, he is likely the most corrupt president in the modern history of America. But we cannot simply be consumed by Donald Trump. Because if we are, you know what? We're going to lose the election. Well, the constitutional process of impeachment should be beyond politics, and it is not a part of the campaign. But the president's conduct is. The impeachable conduct that we have seen in the abuse of power that we're learning more about in the investigations. But just to be clear, the president's already confessed to it on television. Tinawag naman ni U.S. President Donald Trump na political operative ang whistleblower sa impeachment inquiry laban sa kanya. Sinabi ito ni Trump sa isinagawang tour sa Apple manufacturing plant sa Austin, Texas.
Sa magkahiwalay na komento tungkol sa kasalukuyang trade dispute sa China, sinabi rin ni Trump na hindi na gumagawa ng hakbang ang Beijing sa antas na kanyang nais. And now with their big star witness, this was going to be their star witness. Now, just so you know, I don't know him very well. He's a guy that got put there. He wasn't even on my side. He came over to me. I didn't even know that. He came over to me after I defeated other people. I defeated them all. A whistleblower is not a whistleblower, he's a fake. And everybody knows, excuse me, everybody knows who the whistleblower is. And the whistleblower is a political operative. These gentlemen know it. He's a political operative. So, I can tell you this. China would much rather make a trade deal than I would. Then why haven't they? Because I haven't wanted to do it yet. And why haven't you wanted to? Because I don't think they're stepping up to the level that I want. Samantala, nasa 200 katao pa rin ang patuloy na nagbarikada sa Hong Kong Polytechnic University. Binarikadahan na ito ng mga pulis para matiyak na mauubusan ang kanilang supply sa loob at mapilitang lumabas na. Ilang araw na ang nakalipas nang nilusob ng mga protesters ang nasabing paaralan kung saan gumamit pa sila ng petrol bombs at mga pana. Inilahad ng mga otoridad sa lugar na gumamit na sila ng 1,458 na tear gas, 1,391 rubber bullets, 325 beanbag rounds at 265 sponge bullets. Ilang protesters na rin ang kanilang naaresto at nakatakdang sampahan ng kaso. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas, at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na maiinom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Hiniling ni Bolivia Interim President Janine Áñez sa Kongreso na aprubahan na ang batas na nagpapahintulot para sa bagong eleksyon matapos ang pagbibitiw sa pwesto ni Evo Morales at ang issue sa disputed October 20 ballot. Ang anunsyong ito ay nangyari matapos maragdagan ang bilang ng namatay sa sagupaan ng security forces sa fuel plant malapit sa La Paz. Ayon sa mga opisyal, 32 na ang death toll magmula noong nakaraang buwan. Sabi ni Áñez, umaasa siya na ikokonsidera ng Kongreso ang nasabing panukala na naglalayon din na
pa walang bisa ang orihinal na ballot at ang pagbuo ng bagong election tribunal na magiging basehan sa paglikha ng national consensus. Umaasa rin si Justice Minister Alvaro Coimbra na maaaprubahan ng Kongreso ang panukala bilang batas sa lalong madaling panahon para mapayagan na ang pagpili ng bagong election tribunal sa loob ng 15 araw na magiging responsable sa pagpili ng petsa para sa balota. May katulad din na panukala ang isinumite ng Movement for Socialism, party ni Morales sa Senate Commission para sa analysis. Magkagayunman may option pa rin si Añez na maglabas ng presidential decree para sa bagong botohan. Ang Washington-based Organization of American States na nag-audit sa eleksyon noong nakaraang buwan ay nakakita ng irregularidad at inaprubahan ang resolusyon na nananawagan sa Bolivia na agarang magsagawa ng panibagong eleksyon. Si Morales na lumipad patungong Mexico matapos magbitiw sa pwesto noong November 10 ay inakusahan ang Bolivian security forces na nanghihikayat ng genocide laban sa kanyang mga indigenous supporter at nananawagan ng aksyon mula sa international community. Ilang linggo nang hinarangan ng mga taga-suporta nito ang mga pangunahing kalsada sa lugar mula sa agricultural regions hanggang sa La Paz at iba pang munisipalidad na nagdudulot ng kakulangan sa pagkain at produktong petrolyo. Dejar sentado una vez más que este es un gobierno de transición que primeramente va a convocar a elecciones generales y será la Asamblea Legislativa la que tenga el trabajo de llevar adelante la elección de los vocales del tribunal. Asumimos un compromiso para que este gobierno de transición pueda llevar adelante un proceso electoral de manera transparente, un proceso electoral que garantice a todos los bolivianos que el resultado que vayamos a tener de nuestro voto en las urnas sea respetado. Sa iba pa ring tampok na balita, nagkaroon ng mga pagbabago sa gabinete ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Si Peace River Alto-born Chrystia Freeland ay magsisilbi bilang Deputy Prime Minister at Minister of Intergovernmental Affairs. Si Freeland ay direktang magtatrabaho kasama ang provincial at territorial governments. Bago namang Federal Minister of Public Services ang procurement ni Liberal MP Anita Anand. Isa pa sa nakitang pagbabago sa gabinete ni Trudeau ay ang posisyon ni Catherine McKenna. Iiwan ni McKenna ang kanyang pwesto bilang Environment Minister at magsisilbi bilang Minister of Infrastructure and Communities. Mula sa 36 na miyembro ng gabinete na itinalaga ni Trudeau, 7 ang mula sa Montreal at 11 mula sa Greater Toronto Area. Ang 5 sa 7 bagong naidagdag sa gabinete ay mula naman sa urban areas. I'm very excited today to be able to get down to work the way Canadians asked us to in this last election, to pull together the country, to focus on issues of economic growth for the middle class, to fight climate change, and to keep Canadians and their communities safe. That is our focus, and this is the team to do that. Chrystia and I have worked very closely on some of the biggest files facing Canada and the world, but particularly Canada and the United States. And our ability to work well together on these issues that quite frankly, touch national unity, touch energy and environment, touch relations with all provinces and all regions of this country, is going to be an extremely important thing at a time where we see some very different perspectives across the country that need to be brought together. Hinimok ni World Bank Chief David Malpass ang China na buksan pa ng maigi ang ekonomiya nito at bawasan ang state subsidies. Sinabi ito ni Malpass matapos ang roundtable meeting kay Chinese Premier Li Keqiang at
head ng iba pang global institutions, kabilang ang International Monetary Fund at World Trade Organization. Sinabi ni Malpaz, hinihikayat niya ang China na magkaroon ng bagong reforma at liberalisasyon. Dapat tinaaniyang maresolba ng China ang sigalot sa bilateral trade at pagbutihin ang transparency sa lending o pagpapautang. Una rito, inanunsyo ng Beijing ang timetable para sa pagbubukas sa financial sector nito para sa foreign investors sa susunod na taon. Ang China at Amerika ay mayroong trade war. Kapwa nagpataw ang dalawang bansa ng taripa na nasa mahigit $360 billion na halaga ng kalakalan sa two-way trade. Sa economic trade or economic data, makikita na ang trade war sa pagitan ng dalawang world's two biggest economies ay nagpapahina sa global growth. Nagbabala rin si IMF Chief Kristalina Georgieva na ang pagpapatupad sa mga inanunsyong taripa ay magreresulta sa pagbawas ng $700 billion sa world economy sa susunod na taon. In the meetings, I encouraged new reforms and liberalizations. China could improve the rule of law, allow the market to play a more decisive role in allocating resources, including debt and investment, reduce subsidies for state-owned enterprises and other distortions in the economy, and remove barriers to competition. Is hard to achieve, but is vital for reducing inequality and building higher living standards. This year we project growth to be at around 6.1%. For 2020, we project an increase in global growth to 3.4%. But we recognize that we have to be mindful of downside risks. Specifically for China, our projection is for growth to slow below 6% in 2020. Bumaba ang produksyon ng honey sa Yemen dahil sa nangyayaring gyera maging ang airstrikes na nakakaapekto sa mga bubuyog at sa mga beekeeper. Dahil dito nahinto na ang produksyon ng honey sa lugar. Kabilang din sa mga industriya na apektado ay ang coffee growing at artisan manufacturing. النحالين تأثروا بسبب الحرب على اليمن وضربهم بالطيران، ضرب النحالين والنحل بذاته، مما أدى إلى ضعف الإنتاج المحلي للعسل. وكذلك المزارعين الذي يوجد النحالين الذي يوجد معه مثلا حوالي 1000 إلى 900 إلى 800، الآن ما يوجد معه إلا حوالي 100 إلى 150 إلى 200 بالكثير بسبب الحرب وعدم التنقل. كون النحالين يعيشون في الموسم على المناطق، لكل منطقة لها موسم يذهبون لها يبحثون عن الزراعة لكي يستنتجوا الأسل. خلهم 3 عاهم، في 3 عاهم هناك منطقة محظورة ما بين العدون وأنصار الله. ففي الليل فعبرنا والطيران ضربه، أول الدينة والثاني والثالث. الدينة الأولى كان في بها عسل، والدينة الثاني نوب نحل، 2 نحل. Kumalat pa ang banta ng bushfires sa Australia at umabot na sa Sydney at iba pang mga pangunahing lungsod ang usok. Kaugnay nito, idineklara ang Code Red Fire Danger sa Victoria sa kauna-unahang pagkakataon makalipas ang halos 1 dekada. Nananawagan na rin ang mga otoridad sa mga residente na nasa hilagang bahagi ng Australia na ikonsiderang lumikas na ang mga ito. Naideklara na rin ang Code Red sa Mallee at Northern Country regions. May pinatutupad na ring total statewide fire ban para maiwasan ang pagkalat ng apoy sa mga high-risk Code Red district. Nanawagan si legendary naturalist David Attenborough na magkaroon ng international action para talakayin ang polusyon. Ang panawagang ito ni Attenborough ay kasunod ng kanyang pagtanggap sa prestihiyosong award mula kay Queen Elizabeth II na kumikilala sa naging papel ng kanyang Blue Planet series. Ang 2019 Cat and House Prize ay iginawad sa London kina Attenborough at Julian Hector
head ng BBC Studios Natural History Unit dahil sa epekto ng Blue Planet 2 series sa pagtalakay sa ocean plastic pollution. Your ability to communicate the beauty and vulnerability of our natural environment remains unequaled as you and your team have engaged and enthused many people, young and old, to appreciate and preserve our world's oceans. For that, never has there been a greater need for international cooperation and international solutions. They won't be easy to win. Politicians have to look to the people who elect them, who will assume that they will be number one on the list. That cannot remain to be so. We are citizens of the world, and we must recognize that. And international cooperation, which is the subject of this great organization, is of paramount importance. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International, Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.